guys! Mag-unbox tayo ng doterra box. Okay. Ito talaga yung mga gusto ko pag nagbubukas ng box eh. Crack, crack, crack. And look, that label. doterra. Look inside. Pak na pak talagang packaging lagi ni Ate doterra. Ganun. Okay. Cheer white hat on guard. On guard mouthwash. Shampoo, conditioner, lemon, lava rock, patchouli. Dryer balls. I got mine! Nag-order ako. Ano to? Promo ng doterra to. Promotion niya. Hanggang 30 lang. Cheers! Bonnet. Look, so cute. So cute. Ala, ang ganda ng ng balahibo niya sa taas. Patsingin nga kung bagay siya. Yay! It's winter time. Cheer. What? Okay. Ang ganda ng furnace. Ang ganda ng nila, ng tela ng bonnet niya. Bonggang-bongga. Bet na bet. And then may nakalagay pang doterra. Yan. And I ordered dryer balls. Kasi apat siya. Look. 4 Nepal dryer balls. Let's open. Let's see what's inside. Para yung mga damit namin is bongga-bongga din ang damo. Ang bango, lalagyan ko siya ng doterra essential oil. Ganun. Oh, wow. Wow! Bongga! Look! Galing pa tong Nepal. Ganun. Yan, ang cute. Ang cute din ng ang cute naman ng bag. Bongga. Bet ko to. And nag-order ako ng lava rock. Nasaan na siya? Concentrate lava rock diffuser. Okay. Let's open. Sabi nila, dalawa daw to. Dalawang set. So, ilalagay ko to sa sa banyo. Tsaka yung isa dito sa sala. Wow, bongga. Look at this. Concentrated lava rock. With the symbol of doterra. Pag pinatakan kasi to ng oil, bongga-bongga bango. Ay, ang bet mong kulay. Ang cute. Ay, ang ganda. Look. Ganda niya, besh. And then, I order, ubos na kasi ang aking protecting shampoo, doterra shampoo, and smoothing conditioner, and I order, what? Ang laki pala nito, doterra on guard mouthwash. What the heck? Wow, it's so big. Tubong-tubo ako dito, besh. It's 473 ml. What? Ay, bongga. Ay. Oh my God. Bakit hindi magbukas? Okay. Amuyin ko. Gusto kong amuyin agad-agad. Naku, ko lagi nito. Bonggang-bongga ng breath ko nito lagi. Ganun. Wow! Wow! Ang bango! What the heck? I love it. Sobra niyang bango. Pak na pak. Ito yung niya. Para basok. Ganun. Sobrang laki niya. Bongga. 473 ml. Napakamura lang nito, guys. So, PM me or DM me. And I order, ano to? On Guard Essential Oil. Ano naman tayo mga besh?
Iba pa rin unguarded sa mga panahon na ganitong virusan. So, use always on guard. Ano pa nga ito? In-order ko? Okay. Lemon. Ubus na kasi ng aking ganito. Lemon. Essential oil. And, dumating na ang aking patchouli. Dumating na yung aking in-order na Chanel Charing Keme. Ito kasi, ang Chanel, mga guys, isa to sa ingredients patchouli na oil. That's why napakabango. Tsaka kaya ang isa din purpose nito, kaya ako nag-order, hindi, sobrang desperada talaga akong mapakapal ang buhok ko. So, itatry ko yung lavender, peppermint, at saka patchouli na blend. I-spray ko sa hair ko. Let's see kung anong eksena. Gusto ko siyang amoy. What the heck? Grabe, ang bango. Wow. Sabi, ito, with combination of spearmint, wala akong spearmint. So, with combination of peppermint, pwede. Okay, I will try. Ang bango. Ang bango. Okay, that's all guys. Ciao!